Tingnan mo nga duha miron. Ako giubanan si Father Ramil kay iya karon anibersaryo siyang pagkapari. Nagpasalamat sa Dios, pasalamat sa mga Birhen sa Regla usab tabang sa iyang bukasyon sa pagkapari. Maayong buntag kaninyong tanan. On the same day, February 1, 27 years ago, it was the day of my ordination to the priesthood. 27 years, ups and downs, sa kinabuhi na ako, isip o sa kapari. Pero aniya paghihapon sa inyong atubangan, nagpadayon, nga malipayon, nga magserbisyo para sa katawhan sa Dios. I am currently assigned in the Diocese of San Jose, Nueva Ecija. Tungod kay didto man ako affiliated o sa kadiosesano nga pari sa diocese. I was ordained by Bishop Leo Drona, ang among obispo ni atong panahuna, nga usa ka Salesian o Don Bosco Bishop. Hangtod karong mga adlawa, anaa paghihapon sa ako ang kasaysayan nga nahitabo sa akong kinabuhi, gikan pa sa akong pagkaseminarista hangtod nga nanahimo akong usa ka pari. Ang among gilakbay isip usa ka pari dili madali, daghan kaayo nga lain-lain nga panghitabo. It was just like a roller coaster sa kinabuhi nako. I still could remember in 2015, it was the time na I really had a crisis in my life as a priest. Crisis that I have to face. Lisod ang akong gidaanan ni atong panahona. And I thought that was the end of my priesthood. I am very thankful to Father Jimmy, my spiritual director, because that very time I was so down. Nagdesisyon na ako ni adto nga mugawas na after 18 years in the ministry. Father Jimmy was with me that time. He was trying to mentor me and coach me. And I was here in Cebu that very time, in front of Mother Mary, ang Birhen sa Regla. Dinhi ko nangayo og sign, dinhi ko nangayo og kusog, dinhi ko nangayo og tabang. That's why I'm here again, to say thank you to the Blessed Mother Mary for the strength. Thank you, Mother Mary, for giving me the direction. Thank you for making me whole again. And at that very time, daghang nahitabo, pero it was also the time and breakthrough sa kinabuhi nako. Nga gikinahanglan magpadayon tungod sa kinabuhi sa tao. Anaa usab ang krisis, anaa ang panahon nga kita anaa sa itaas. Ug siya nagaingon kanako pinaagi sa iyang inahan. Ayaw og surrender, pagpadayon, tungod kay anaa pay mga tao nga nanginahanglan kanimo. And so, after that, nibalik ko sa diocese, ug sa dihang giistorya ako sa obispo, what are your plans? Miingon ko sa iyaha, gusto na ako mo eskwela pa obispo. Miingon siya, ayaw na pag-eskwela, balik na sa ministeryo. Sumibalik ako sa ministeryo and I was given a new assignment that time. Until now, I work in the diocese, isip usa ka chancellor sa among diocese. Pero bago ang akong office, I was assigned as the superintendent of Catholic education and in this seminary for 25 long years. Ang buot ipasabot ni ana,
wala ako kaayo kasinatian sa parokya. Ang akong kasinatian anaa sa Catholic education and in the seminary and also in the office work at the chancery assisting the bishop. Now, 27 years of thanksgiving, 27 years of celebration, 27 years nga kung diin ako magpadayon ug miingon sa atong Ginoo niining adlaw. Daghan kayong salamat. Daghang kayong salamat. Yesterday, while I was sitting at the confessional box, miingon si Father Jim kanako, by tabang pagpakumpisal. Although maglisod ko sa Cebuano, pero sabi ko, I have to, because this is the call of my ministry to the priesthood. Habang nakikinig ako kahapon sa kumpisalan, sa mga tao, mas lalo kong nakita sa sarili ko na yung problema ko at ang bigat ng aking pinagdadaanan ay mas mabigat ang pinagdadaanan ng bawat isang mananampalataya. Kung kaya ito ay isang hudyat, kailangan nating magpatuloy. Oo, may mga panahon na nalulungkot ang isang pari. May mga panahon na kailangan niyang lumigaya at sumaya. May mga panahon na nalulungkot siya lalo na kapag hindi siya naiintindihan ng kanyang mga parokyano. May mga panahon na kailangan niyang sumaya sa buhay sapagkat gusto niyang umuwi sa kanyang pamilya, ngunit walang pagkakataon sapagkat mas pinipili niya na siya ay nasa parokya, na siya ay makapaglingkod. Mga panahon, lalo na sa tuwing Pasko, na kung saan ang bawat pamilya ay masaya na nagdiriwang ng Kapaskuhan, ngunit siya ay naiiwan sa kanyang parokya upang magdiwang ng banal na misa sa kanyang sambayanang pinaglilingkuran. Gusto niyang kasama ang kanyang pamilya, ngunit walang pagkakataon sapagkat kailangan niyang maiwan muna sa parokya. Oo, ito ang mga makikita natin na gusto niyang manood ng sine, gusto niyang mamasyal, ngunit kailangan niyang maiwan sapagkat siya kailangang magdiwang ng banal na misa. Pero ang higit sa lahat, ang pari ay magiging masaya kapag nakikita niya na ang kanyang mga parokyano ay masaya. Iyon ang consolation ng isang pari. Kapag masaya kayo, masaya kami. Ngunit kung meron kayong pinagdadaanan, damang-dama namin sa aming mga puso ang inyong pinagdadaanan. Kung kaya bilang isang pamilya at isang sambayanan, ang kailangan po natin ipagdasal ang bawat isa. Kahit na sabihin ninyo, pari kami rin ay very vulnerable sa anumang temptasyon na dumarating sa buhay namin. Kung kaya kailangan nating ipagdasal na tayo ay magiging matibay sa ating buhay pananampalataya. Tumibay tayo lalo tigit sa patnubay ng ating inang si Maria. Hanggang ngayon, kailangan kong babalik-balikan ang parokyang ito sapagkat dito ko nasilayan ang lakas. Dito ko nahugot yung lakas sa mga panahon na ako'y pinanghihinaan ng aking loob. Samahan niyo ako sa pasasalamat na gagawin. Salamat, mahal na Birheng Maria, ang Birhen de la Regla. Salamat sa sambayanan na nagdarasal sa akin. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng pagkapari. I am not worthy. Hindi ako karapat-dapat na magiging isang pari. Ngunit ginawa akong karapat-dapat ng Diyos sapagkat Siya ang pumili sa akin. Hindi ko pinili na magiging pari. Pinili ako ng Diyos sapagkat alam ng Diyos na maari pa akong magiging isang lingkod upang magiging isang pari ng kanyang sambayanan. Amen.